araw mga idol. Mayroon po tayong gagawin mga idol na isang Mitsubishi Adventure mga idol. Ang reklamo, ayaw daw umandar mga idol. So titingnan natin mga idol, subukan natin. So ito yun siya mga idol. Puntahan natin sa loob mga idol at ating ito susubukan kung anong nangyari mga idol, bakit sinabing ayaw daw umandar. So try natin mga idol sa susi pag-start. Nakita natin dito mga idol ay walang nakailaw, tapos tuk-tuk-tuk lang. So titingnan natin yung kanyang battery mga idol sa harapan tayo. Naiwanan natin mga idol yung ating multitester, kaya testingan na lang natin ito mga idol ng ating spark test. May dala naman ako palagi na cable dito, so bawal na technique mga idol i-apply natin. So ayun mga idol, kita natin na wala siyang kuryente mga idol. Sobrang hina mga idol. So simple lang pala yung may problema niya mga idol. Mahina yung battery. Kaya sasabihin natin na may-ari na ganyan ang nangyari. Hello guys, good morning. Ging vibes mga idol, shout out yan mga idol. Pag tingnan nyo yung kanilang mga content mga idol, pakipalo na lang sila mga idol kung okay sa inyo mga idol yung kanilang mga content. Ikaw bro. Follow din nyo si Carlo Sumaoy. Auto Technique. Pinakamagaling yan. Suki na namin yan dito. Ayaw po sir pala bisir, kaya maulaw ta. Siyempre, kung di ko mulaong, tested naman jud ug sa mulaong ko. Pinakamagaling kasi tested na natin siya, suki na namin, matagal ng suki, tapos wala namang kada i-repair namin dito, hindi naman mulaong na hindi niya makuha talaga niya kasi binibigyan niya ng panahon para lang makuha yung mga problema sa sakyanan. Doon siya ka masinsin tumabaho ng sasakyan. Murag maulaw mo puntahan ni sir mga tubang sa kamera ining imong detalye sa ako. Palit na tayo na battery. So testingan natin mga idol ito kung andar ba. Kung andar, tapos ganyan naman talaga tayo mga idol pag maka-andar, testing natin yung ganyang karga kung nagkakarga ba, kung normal ba. Kung normal, so ibig sabihin mga idol, kailangan na talaga ni sir na bumili ng battery para bago, kay hindi rin nila alam kung ilang years na ito mga idol yung kanilang battery. Pero sa tingin ko mga idol, luma na itong battery na ito. So siguro dumating na rin ang panahon na magpapalit na. Nangangailangan na siguro ng kabahinan ba sa Bisaya na ngayon nagbahin. So dito mga idol, ikabit natin itong pinalit natin mga idol. Ala ko na sir, pakitesting ko na sir. Start. So nag-start naman siya mga idol. So battery lang ang problema mga idol, kaya hindi maka-start ngayon. Ay i-testing natin yung kanyang karga kung nagkakarga ba mga idol. Hindi naman natin na dala yung ating multimeter na pang tester sa charge. Pero sigurado ako guys na nag-charge ito, kasi pag tinanggal natin itong kanyang poste sa battery guys, ay okay man siya. Hindi man siya namamatay. So ibig sabihin nagkakarga siya. So yun lang guys, mga tips ko kung sino yung mga baguhan at gustong matuto. So thank you for watching mga idol. Battery lang naman mga idol at sila na magpapalit mga idol. Bibili pa. Maraming salamat po.